pa rin ang simoy ng Kapaskuhan habang hinihintay naman natin ang pagsapit ng isang panibagong taon. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Zairine Farsad Valencia at ito ang Pulsong Pinoy Year-End Special. Tapos na ang pagdiriwang ng Pasko, ngunit sa kabila ng mga pagsubok at trahedyang kinaharap ng ating mga kababayan, hindi may kakaila na sa pagpasok ng bagong taon, hatid nito ang panibagong pag-asa. Kaya halina't samahan niyo kaming balikan ang ilan sa mahalagang kaganapan sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Aquino. Sa unang bahagi ng taong 2011, dumalo ang ating Pangulo sa ilang mahalagang pagpupulong para palakasin ang ugnayan ng Pilipinas at ng ASEAN region. Dito rin nang hikayat ang ating Pangulo ng mga bagong mamumuhunan sa ating bansa. Panoorin natin ang unang bahagi ng aming report. Nararapat lamang nating patibayin ang ating relasyon sa mga karatig bansa, maging sa mga kaibigan sa ASEAN, upang mapanatili ang kapayapaan at tuloy-tuloy na pagunlad ng Timog Silangang Asya. Mahalagang bahagi ng ating pagbisita ang pakikipag-usap natin sa mga pinuno ng Indonesia at Singapore. Pagkakataon ito upang mailatag sa kanila ang ating mga hakbang upang lalo pang mapabuti at mas maging kapakipakinabang ang ugnayan ng mga bansa sa Timog Silangang Asya. Sunod-sunod po ang naging pirmahan ng mga kasunduan sa pagitan ng gobyerno natin at ng Indonesia. Meron po sa edukasyon, sa palakasan at sa pagsugpo ng transnational crime. Mula sa pagpapatrol ng mga dagat natin hanggang sa kung paano mag-aambagan para mailikas ang mga overseas Filipino at overseas Indonesian workers mula sa panganib ay napag-usapan na rin po namin. Nakapuling din natin po ang mga pinuno ng kanilang industriya. Ito po ang mga taypa na talaga namang makakapagpasok na napakaraming kalakal sa ating bansa. Nalilika na napakarami rin pong trabaho. Ang mga grupong Salim, Lipo, Bakri, Barito, Pacific at marami pang iba. Lahat po ng mga taypa na ito ay ganadong magtayo ng negosyo sa ating pong bansa. Nagpahiwatig na po ang maraming mga negosyante sa interes sa sektor, lalo na po sa turismo. We are brothers and sisters born of the same ancestors. And may our children, our common anak, enjoy the future our forefathers envisioned. Burin po ang pakikiisa ng gobyerno ng Singapore sa atin. Nagpaiwatig sila ng optimismo sa landas na ating tinatahan. Mahirap pong isa-isahin ang mahabang listahan ng mga interesadong negosyante mula sa Singapore. Handa silang makisalo sa mga public-private partnerships, lalo na nang maliwanagan sila ukol sa mga reformang nasimulan na natin. At itutuloy pa. Kumbinsido sila dahil sa mga hakbang na ginagawa natin upang sumpuin ang korupsyon, gawing patas ang kompetisyon, at tigilan ang pagbabago-bago ng mga regulasyon na nagtataboy sa mga negosyante. Malalim rin ang interes nila po sa sektor rin ng turismo, pati na rin po sa enerhiya. Maganda rin pong mabanggit, lalo pang naengganyo ang mga negosyante ng Singapore at Indonesia nang malaman nilang napipinto na ang pagpapatupad natin ng Pocket Open Skies policy. I am likewise grateful for the support you have extended my nation in the form of investments that have generated jobs for my countrymen, of enhancement capability programs undergone in the spirit of solidarity, and of your graceful hosting of the more than 177,000 overseas Filipino workers in your country. This is the last time in my brief yet very productive visit to your country. Iyan po ang nagawa ng harapang pag-uusap ng personal na pag-uugnayan sa pagitan ng mga pinuno ng bansa at industriya.
this time, you are kindly requested to smile. The host photographer. The second opportunity to the press and the media. Sa pagiging magkasangga ng Thailand at ang Pilipinas, maraming benepisyo at makabuluhang serbisyo ang mapapasakamay ng ating bansa. Mag-aambag ito sa pagsigla ng ating ekonomiya at sa pagangat ng kabuhayan ng ating mga mamamayan, lalo na sa pagkakaroon ng mas maunlad na kalakalan at pamumuhunan sa pagitan ng ating mga bansa. I met with several members of the Thai business community. I presented our government's public-private partnership program that aims to attract private businesses, both domestic and foreign, to invest in various infrastructure projects in the Philippines. I also expressed deep appreciation for their existing investments that have given employment opportunities to thousands of my countrymen back home. I also thank them for their expansion of their business operations in our country. It is the first time that we give the degree to the politician in Asia. This is the first one. In the old day, we give the doctoral degree to the president of Finland and the president of Peru. But right now, you are the first one. Politician, Asian politician, you are the first one that we give the doctoral degree to the president. So this is our honor to have you receive that doctoral degree from Pasay University. Thank you for this degree, and before I end, may I just say, I accept this honor that you have given me, and more importantly, the honor you have bestowed upon our people, but it is in recognition of their efforts that have led us to this opportunity to effect the transformational changes in our country. Pangalan ko matindi pa. Maraming salamat po sa pakikiisa nyo sa bawat isang Pilipino dito sa Thailand at pati naman pag-aaruga nyo sa mga mag-anak nyo po na iwan sa Pilipinas. Ito po maganda at maliwalas na kinabukasan. Halos tanga na natin pong buhay. Kailangan po hindi tayo sumuko, hindi tayo tamarin, dahil talaga naman pong sandali na lang abot-abutan natin ang maganda kinabukasan. Sa enerhiya po, kung saan may malawak na karanasan ang Brunei, nagpanukala na po tayong makipagtulungan sa kanilang gobyerno upang mabahagian tayo ng kanilang teknolohiya at kaalaman. Interesado po sila sa ating asukal, mais at kakao. Hindi rin po nagkulang ang paghanga nila sa creative industries natin. Kaya nga nagpakita rin sila ng interes magpatulong sa product development, design, at branding ng ilan nilang mga industriya at produkto. Kung dati po, lagi tayo ang nangihingi, ngayon po kabilang na tayo sa inihingan ng tulong. Sabi ko pong minasdan ang pagpirma ni Foreign Affairs Secretary Alberto Rosario sa ilang kasunduan upang lalo mapagtibay ang ugnayan ng Brunei at Pilipinas. Kabilang po sa mga dokumentong nilagdaan ang mga memorandum ukol sa shipping,
sa sports, sa tourism at food security and agriculture. Malayo po ang mararating nito, lalo pat ngayong Pilipinas nahirang na chair ng Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines East Asia Growth Area or BIMPIAGA. Hindi po natin bibiguin ang ating mga karatig bayan na nagpataw sa atin ng tungkuling mamuno. Mas lalo rin pong hindi natin ipagkakait sa ating mga kababayan ang pagkakataong dumiretso dito sa tuwid na landas tungo sa kaunlaran. Tuwing panahon ng Kapaskuhan, saan ka makakaranas ng simbang gabi? Saan mo matitikman ang puto bumbong at bibingka? Saan mo masisilayan ang makukulay at matitingkad na parol? Siyempre, sa Pilipinas lang. Nitong katatapos na pagdiriwang ng pagdating ni Kristo, muli na namang nakita ang natatanging selebrasyon ng Paskong Pilipino. Pagtungtong pa lang ng Setyembre, nagsilitawan na ang kabi-kabilang Christmas tiyangge sa all-time shopping center na Divisoria. Nagsimula na rin ang pagbubukas ng naglalakiang holiday shopping plazas tulad ng Noel Bazaar na bukod sa nagbigay ligaya sa mga naghanap ng pangregalo ay nakatulong pa sa mga nangangailangang Pilipino. Di rin pahuhuli ang mga Christmas lights and lanterns exhibit na siyang nag-iilaw sa masasayang gabing selebrasyon. At kung malamig ang simoy ng hangin, naging malinamnam rin ang langhap nito. Sumikat na naman ang masasarap na lutong Pinoy tulad ng bibingka, puto bumbong, litsyon at kastanyas. Siyempre naman, di makukumpleto ang Pasko kung hindi maidaraos ng mga Kristiyanong Pilipino ang simbang gabi. Kahit na hirap gumising sa madaling araw, pinipilit pa rin makumpleto ang Misa de Gallo. Ayon kasi sa paniniwala, matutupad ang dasal ng kung sino mang makapagsimba ng 9 na simbang gabi mula December 16 hanggang 24. Sa paglipas ng isa na namang Pasko, muling napatunayan ang masaya at naibang pagdiriwang ng mga Pilipino na kahit na maraming problema, binayuman ng bagyo, tinupok ng sunog, at inilubog ng mga pagsubok ng buhay, ay di padadaig sa mga hamon ng panahon. Patuloy nang ngingiti at babati ng maligayang Pasko. Maligayang Pasko! Nagbabalik ang Pulsong Pinoy. Sa huling bahagi ng taon, patuloy pa ring bumisita at nakipagpulong ang ating Pangulo sa mga pinuno ng iba't ibang bansa, hindi lamang para sa mahalagang kooperasyon at kasunduan, kundi maging ang pagpapalakas sa sistema ng kalakalan sa buong Asya-Pasipiko. Narito na ang ikalawang bahagi ng aming report. Ang China ay isa sa pinakamahalagang karatig bayan natin sa Asya. Mula pa man sa nakalipas na mga dantaon hanggang ngayon, tumatak at patuloy na umuukit ng marka sa kasaysayan ang malawak at katangi-tanging ugnayan ng mga Pilipino at Chino. Our rich cultural ties have been fundamentally economic ties. These ties of trade are what we seek to expand today, especially since the Philippines is once again open for business. These Chinese companies have already found a very attractive investment destination in our country, with opportunities for mutually beneficial undertakings in infrastructure, agriculture, marine business, and food processing, to name a few. Chinese businessmen have partnered with our Public Works and Highways Department, the Hefei Road and Bridge Group Company Limited, and the China Henan Shui Li Yichu Company. For example, have partnered with our Public Works and Highways Department in order to upgrade and maintain roads in Mindanao. As I speak, these projects worth $12 and $11 million respectively are currently being undertaken, and both are expected to be completed in 2013.
Ours then are not only ties of family and blood, they are ties of shared virtues of hard work, study, loyalty, dedication, and empathy. Our ties are relationships that have transcended kilometers, generations, and borders because they are built on shared principles. The Philippine business environment has never been as transparent, as conducive, and as progressive as it is today under the new leadership of President Benigno S. Aquino. We have a level playing field. In the Philippines, we are open for business. The clean, fair, and honest kind. Kasama ang Indonesia, Mexico, Norway, South Africa at United Kingdom, isa po ang Pilipinas sa mga bansang inanyayahan ng Amerika at Brazil para pangunahan ang paglulunsad ng OGP. Let me thank the OGP for honoring my country with membership in the OGP Steering Committee. This acknowledges and further strengthens our commitment to promoting transparency, fostering accountability, and combating corruption. In fact, we have created a roadmap called the 2012 Philippine Government Action Plan to ensure that our government institutions are at par with international transparency standards. This action plan was developed through consultation with networks of civil society organizations as well as business groups engaged in the integrity advocacy. Mas angkop ng sabihin na ang mabanyagang kumpanya na ang puipila upang makaangkas sa pagangat ng ating ekonomiya. Halimbawa na nga po ang dalawang kumpanyang Amerikano na gusto magbuhos ng puhunan sa ating pong coconut industry. Nauuso po kasi sa Amerika ngayon ang pag-inom ng tinatawag nilang cocoa water na dito po sa atin ay buko juice kung tawagin dahil nga naman masustansya, natural at makakalikasan ito. Para pong nagiging bagong natural sports drink ito sa Amerika na ngayon pa lang po ay $100 milyong na industriya na. Sa uli, trabaho may pakinabang sa Pilipino at paglago ng ekonomiya na sinisiguro namin ay aabot sa nakakarami nating kababayan. Ang sabi ko nga po sa mga dayuhan na nakadaupang palad natin, good governance is good economics. Wala pong duda sa tagumpay ng ating biyahe. Sa loob lamang ng 3 araw, dumalo po tayo sa 36 na meeting at iba't engagement kung saan may $1.4 billion na halaga ng bagong mga negosyo at mamumuhunan ang tsak na papasok mula sa Japan. Ito po ay sa mga sektor ng enerhiya, manufacturing at mga serbisyo. Nagtungo rin po tayo sa Ishinomaki City sa Miyagi Prefecture upang ipaabot ang ating pakikidalamhati sa Japan dahil sa nangyaring trahedya nitong Marso. Tinatanong po natin ang kanilang pag-agapay sa tuwing tayo ang nasasadnak sa sakuna o trahedya. At nakakataba po ng puso ang maibalik ang nararapat na pagtulong na ito sa kanila po. For the PPP program, we envision 6 months from submission of proposals to a final approval or disapproval of the proposals presented to us. So we intend to award the first contract, which is called the honorary SLEX road. So awarding by December of this year, completion of that road project by 2013, and then there are 3 other projects which are the first 4 that we will be rolling out. One is the establishment of a vaccine factory under the auspices of our Department of Health. The third will be a private-public partnership program to complete the lack of school buildings in the Philippines. So we intend to bid out 10,000 of the school classrooms under the PPP program. And the fourth, which is very close to my heart, is called the North Luzon Expressway, South Luzon Expressway Connector. Tugma po ang pananaw ng ating mga bansa. May malaking oportunidad para sa tiyak na pagsulong ng ating ekonomiya. At may kakayahan tayong mga Pilipino para mapakinabangan ang mga pagkakataong ito. Kaya naman nagpapasalamat po tayo sa Japan, sa kanyang kabahalan, Emperador Akihito at kay kagalang-galang na punong ministro Yoshihiko Noda sa kanilang mainit na pagtanggap
at sa walang sawang pagsuporta at pakikipagkaibigan ng kanilang bansa sa atin. Paglipas ng panahon, ang ugnayang ito nakaugat sa prinsipyo ng pagkakapantay-pantay at pinapatibay ng pagbabayanihan ay lalago at magsisilbing silong tuwing may dumadagsang mga bagyong pang-ekonomiya. Higit sa lahat, ang bunga ng mga inisyatibang ipinunla sa APEC ngayong taon ay aanihin at pakikinabangan hindi lamang ng kasalukuyang henerasyon kundi maging ng susunod pang salitan. Babiyahe naman po tayo ngayon sa Indonesia upang dumalo sa 19th ASEAN Summit. Bilang isa sa mga tagapagtatag ng organisasyong ito noong 1967, napatunayan na po natin ang halaga ng pagbibigkis ng mga bansa sa Timog Silangang Asya sa mga aspetong politikal at pangkabuhayan. Bilinangin po natin sa pulong na ito ang mayaman ng ugnayan ng mga bansa sa riyon at sama-samang tutuguran ang mga problema ang kinakarap natin sa kasalukuyan. Pumirma po tayo sa Bali Concord 3 na nagkahawan ng landas na tatahakin ng ASEAN sa seguridad at politika sa pag-ugnayang ekonomiko at sa socio-kultural na aspeto. Nariyan po ang mga kasunduan tungkol sa agarang lingap para sa mga nasalanta na sakuna. Nakikita po natin ang epekto ng bagyo sa Thailand at Cambodia ngayon, bagay na hindi rin bihira kung dumalaw sa atin. Dahil na rin po dito, napagkasunduan po ang isang sistema ng paluwagan sa bigas na mapapakinabangan ng mga kasabing bansa. Pati na rin po ng China, Japan at Korea. Tuwing haharap sa hamon ng bagyong magpapababa ng ani. Nakausap rin natin ang ilang kaalyado, kabilang na si Pangulong Obama ng Amerika. Idinihin po niya ang mga naihagnan ni Secretary of State Hillary Clinton bago pa tayo tumungo sa Bali. Mas malalim na ugnayan at suporta sa ating seguridad
at mga programa upang iangat ang nakakarami mula sa kahirapan. Nagpakita rin po si Pangulong Obama ng paghanga sa ating tuwid na landas at sa patuloy nating agenda ng tapat at may pananagutang pamamahala. Makakasama din natin dito ang mga lider ng iba pang mga bansa gaya ng China, Japan, Korea, India at Amerika. Susulitin natin ang mga oportunidad na ito upang plansahin ang anumang gusot sa ating mga bansa at upang patatagin pa ang ating samahan. Sa pakikipagpulong natin sa kanila, maigtingin po natin ang pagtutulungan natin sa larangan ng maritime security, disaster management, pagsugpo sa mga krimen at terorismo, pangangalaga sa kalikasan at pakikipagkalakal. Pinalalim po natin ang pakikipag-ugnayan hindi lamang sa ating mga kaibigan sa ASEAN, ngunit pati na rin sa marami pang ibang bansang kumikilala sa ating reyon bilang panibagong kadlungan ng ekonomiya at komersyo. Hindi po natin pinalagpas ang mga pagkakataong tulad nito dahil ang isang mas maunlad na reyon ay tiyak na manganganak ng mga oportunidad para sa mga Pilipino. Sa taong ito, dalawang importanteng panauhin ang nagsagawa ng state visit sa Pilipinas, ang Prime Minister ng bansang Vietnam at ang Pangulo ng South Korea. Dito isinagawa ang ilan sa mahalagang kasunduang patuloy na magpapalakas ng seguridad at ekonomiya ng tatlong magkakapanalig na bansa. Today is a day of anniversaries. Many of us know we mark the celebration of 35 years of diplomatic relations between the Philippines and Vietnam. 35 years of fruitful relations and of interaction anchored on mutual benefit and goodwill. Our nations reached an agreement on a collaborative blueprint of specific bilateral projects we both intend to undertake from now until the end of my term. The Philippine-Vietnam Action Plan 2011 to 2016, one of the agreements signed this afternoon, is not simply a wish list. It is a framework that enhances multifaceted relations in 13 areas of cooperation. We witnessed the signing of 3 other agreements, concrete mechanisms of cooperation in our naval, coast guard, and tourism sectors. Our agreements on oil spill preparedness and response and the search and rescue at sea signed last year, as well as the agreements on the establishment of a hotline communications mechanism between our coast guards and the agreement linking our 2 navies, mark significant progress in ensuring a safer and more secure maritime area. We also exchange information and views on issues relating to the West Philippine Sea, East Sea, and reaffirmed the importance of the maintenance of peace, stability, maritime safety, and security in the region. Mr. President, your presence here is proof positive of the growth in relations between the Philippines and Vietnam. Today, we find ourselves close allies with ever-strengthening political, economic, and security ties, forged out of common interest in peace and prosperity. We are very pleased to see the good growth of bilateral ties, and the most important thing is the increasing confidence and trust between the two countries.
President Lee and I had extensive discussions on bilateral and multilateral issues of mutual interest which have significant bearing on the Philippines-Republic of Korea relations. On defense cooperation, I expressed to President Lee the interest of the Philippines to gain some specific defense articles such as military-grade helicopters, boats, and aircraft. This is in consonance with the upgrading and modernization of the armed forces of the Philippines. We signed 2 agreements which provide the framework for the growing volume of development assistance provided by the Republic of Korea to the Philippines. The first agreement is a framework arrangement concerning loans from the Economic Development Cooperation Fund of the Republic of Korea. It includes a mechanism which allows the Philippines to obtain soft loans from Korea up to a maximum of $500 million for the years 2011 through 2013. The second agreement is a framework arrangement for grant aid for the next 5 years. In line with the Philippines' target for rice self-sufficiency by the year 2013, I am proud to say that the Republic of Korea counts among our most active partners in the agriculture sector. In fact, our 2 countries have also signed 2 memorandums of understanding to further enhance agricultural cooperation. The first involves the establishment of multi-industry clusters in selected areas in the Philippines. These clusters aim to achieve food security and create new jobs in the agricultural sector of the Philippines and the Republic of Korea through a public-private partnership. The second Memorandum of Understanding is on the Halaur River Multipurpose Project, which is a priority project to improve the irrigation system in the province of Iloilo, generate power, and provide a reliable supply of potable water to its residents. Completing the list of 5 agreements signed today is an MOU aimed at addressing the increasing power demand in Luzon in the coming years. Finally, President Lee and I both agreed to steadily advance our bilateral relationship to reach even greater heights. I have full confidence that our meeting this morning has helped position our 2 countries towards a more positive, dynamic, and nurturing friendship that will best serve the mutual interests of the Filipino and Korean peoples. Na may babagyo na parating. Ngayon, alam namin na kaya namin ang bagyo dito kasi palagi dumadaan yung bagyo dito pero hindi umaakyat talaga dito sa taas. Yun, nabigla kami lahat yung ang lakas ng kuwan kaya parang yung iba dito na nabigla ba na ganun kalakas kaya wala nadala maski isang kuwan. Gamit akyat kami lahat para lang makasurvive. Maraming namatay dito ba? Doon sa kabila, saka doon. Kay walang madaanan talaga pag pumasok yung current ng tubig. Wala na, hindi na makalabas yung tao. Gawa na. Mabuti pa kami kaya may agdanan kami. Nakaakyat kami lahat. Yung iba doon, wala. Doon na, nakapin down sa bahay nila. Kaya ayun, patay sila. Kabila din doon. Lahat na bahay, dala. Walang natira. Hindi umabot ng 1 oras yung paglaki ng tubig. So pag may nirescue ka sa loob, halimbawa i-rescue mo yung kapatid mo or kung sinong miyembro ng pamilya mo, paglabas mo ng bahay, patay na kayong dalawa. Hindi namin alam kung paano kami magsisimula. Para kaming libro na walang laman. Ang lahat-lahat ay ginawa na namin. Kaya lang ito ay isang trahedya na sino man ay hindi maka-stop. So people in the city, especially the city government, is doing the best that we could assess to the people who are really affected. Well, until such time na we can bring back Cagayan de Oro to a normal situation, no? Na maayos na lahat to, no? Sa ngayon, we are looking into helping alleviate yung plight ngayon ng mga victims ng Typhoon Sendong. So ngayon, tinutulungan natin, whatever it is, no? We accept donations, we
do anything, clean up, anything that will help the people of Cagayan de Oro City. Sa darating na panahon, maalala sana natin ang mga araw na ito hindi lamang dahil sa mga napinsala, hindi lamang dahil sa pagluluksa, at hindi lamang sa dalamatang nararamdaman natin ngayon. Magbabalik tanaw tayo sa panahon ito, sa kung paano tayo pinagkaisa, kung paano tayo hinubog, at kung paano natin pinatunayan sa mundo, walang kayang magpayuko sa Pilipino. Muli pong nagbabalik ang Pulsong Pinoy. Sa pagkakaupo ni Pangulong Aquino bilang pinuno ng ating bansa, isa lamang ang kanyang naging panawagan, ang muling buhayin ng diwa ng bayanihan at volunterismo. Kaya naman kilalanin ang ilan sa ating mga kababayang nagpamalas ng katangi-tanging serbisyo sa kani-kanilang larangan. Malinaw po ang halaga ng Urban Poor Solidarity Week at ang pagtitipon natin sa araw nito. Nagkakaroon tayo ng magandang pagkakataon upang matalakay ang mga napapanong usapin at mga suliraning kinakaharap na maralitang tagalunsod at sama-samang makapaglatag ng mga hakbang upang matugunan ang mga ito. Sama po kasi tayo manggaling sa pampubliko o pribadong sektor man o sa mga komunidad ng mga maralitang tagalunsod, iisa ang hangarin natin, ang maiangat ang kabuhayan ng mga nangangailangan nating kababayan at magkaroon ng mas patas na pagkakataon ang lahat sa ating lipunan. Patunay po rito ang mga pinangaralan natin sa araw na ito, ang mga individual at mga institusyon nagpapamalas ng di matatawarang dedikasyon upang mabigyan lakas ang sektor na maralitang tagalunsod at maiangat ang kanilang mga kabuhayan. Sila po ang mga katuwang natin sa pagtitimon pasulong ng ating bayan. Patuloy nawa kayong maging bukal ng pagkakawanggawa at masundan sana na mas maraming Pilipino ang inyong mabubuting halimbawa. Sa totoo lang po, hindi lahat po ng awards hinihingi yung ating presensya, hindi ko tinatanggap lahat. Lalo na po pag nakita ko yung ibang awarded, may kaduda-duda. Pag nagduda ho ako, pasensya na lang tayo. Papadala ko na lang po iba. Hindi ko talaga kaya mag-attend dyan. Hindi ko kayang iabot yung award na sabihin, congratulations, pero sa loob ko, ito rin dapat i-award ng 2 taon to. Pero dito po, talaga nagmamadali tayong dumating dahil sigurado po, Jack, ang ating mga awardee ay talagang huwaran na dapat gayahin ng sambayan ng Pilipino. Taos puso ko po binabati ang mga tumanggap ng ating gawad saka ngayong taon na nagpamalas sa kanilang katangi-tanging sipag at husay sa pagpapaunlad ng sektor ng pambansang sakahan at pangisdaan. Naway patuloy kayong magpamalas at magbahagi ng inyong mayamang kaalaman na malaki ang naiaambag sa pambansang kaunlaran. Nag-uugat sa inyong mga sakripisyo at dedikasyon sa trabaho, hindi lamang ang pagkain inahain ninyo sa sariling mesa, kundi pati na rin ang sa marami pang pamilyang Pilipino. Like my father, when he received this award, all of you here have the gift of youth, and more importantly, the gift of having the potential to be catalysts for change. You are living symbols of the energy, excellence, and dedication that we Filipinos are capable of when we put our minds to it. I hope that in calling attention to those of us Filipinos who excel, I can help restore confidence in ourselves, not just as individuals, but more importantly, as a people. Reform is not just the obligation of your government, it is the call of our times in everything we do. Tinutudokan po natin ang wangwang sa kalsada, sa gobyerno, sa kalakhang lipunan. Ito po ang mga anak ng kumpiyansa na magdadala ng negosyo. Ito rin ang sisiguro na ang pondo ng taong bayan ay mapupunta sa dapat nitong kalagyan. Infrastruktura na titiyak sa tuluyang pag-angat ng ekonomiya at pagmumulat ng trabaho. At serbisyong panlipunan na sisigurong walang mapapag-iwanan.
specialized medical assistance for Sana'y nagsilbing inspirasyon sa inyo ang aming special episode sa pagsasara ng taong ito. Naway patuloy nating isapuso ang diwa ng pagbibigayan at pagmamahalan kahit hindi panahon ng Kapaskuhan. Lalo na't marami sa ating mga kapatid sa Mindanao ang lubhang nangangailangan ng tulong para muling makabangon at harapin ang panibagong taon na may liwanag at pag-asa. Muli, ako po si Zairine Parsad Valencia na patuloy na nananalangin ng isang mas maunlad at masaganang bagong taon sa ating mga Pilipino. Happy New Year, everyone!